芝麻这还是咱妈呢，这个给哪找的芝麻呀？那个哪等？ Good morning guys! Welcome back to my channel. Guys, nakikita niyo yan guys. Ay, wala, napakan ko. Napakan ko guys yung ano. Yung pinutol na ng biyanan ko. And guys, natanggalan pala muna to ng dahon bago to puputulin yung puno. Ayan o. Ito yung sesame seeds guys. Ayan yung biyanan ko guys o. Yan. Ayan yung baby ko guys o. Hawak ng tita niya. Yan. So, tutulungan ko yung biyanan ko guys magtanggal ng dahon. Ayan. Para madali na lang. Ganyan lang guys oh. Dito tayo guys. Ito. Tingnan nyo guys oh. Diba ang tataas na. Malapit nang umabot sa akin. Ayan guys. Tingnan nyo guys oh. Mabilis lang naman guys tanggalan ng dahon. Ayan. Para pag pinutol wala ng dahon guys. Tapos ibibilad na to guys. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. Ayan guys oh, may pinutol na yung biyanan ko guys. Ayun. Kasi, di ba guys, sabi ko dun sa una kong vlog, hindi ito pwedeng tanggalin itong isa-isa, yan. Kasi, matatapon yung sesame seeds. Ayan. Marami to guys, ayan o. Ha? Hindi ko alam guys kung hanggang anong oras ito matatapos. Ayan. Ayan o. Yung iba pinutol na ng biyanan ko. Hirap kasi guys walang maghahawak ng cellphone guys para mag video. Kaya ako na lang. Ayan. Naka-jacket na ako guys. Oh. Pati yung biyanan ko kasi malamig na dito guys. Magsisimula na yung winter. Kaya aanihin na to kasi bihira na lang uminit. Ayan. Ayan. Maingay sila guys. May kausap yung biyanan ko. Yung kapatid ng asawa niya. Hindi ko naman guys naintindihan yung sinasabi nila. Ayan. Nakakaintindi naman ako guys ng salita nila. Pero yung basic lang. Yung mga basic lang. Ayan. Ito guys, ang ganda oh. Mula dito hanggang dun sa baba yung bunga. Ayan. Ayan. Maganda kasi ano, hindi mainit. Maganda ang pag-ani nito guys. Malamig na.
Yan, oh. Tingnan nyo, guys. Oh, di ba? Ang bilis lang. Mhm. Ayan. Ito naman. Ayan, oh. Bilis lang matanggal, guys, yung dahon niya, oh. Diyan kaya, guys, sa Pinas, mabubuhay kaya to, guys, yung sesame seeds. Ayan. Wala kasi ako nakita nito, guys, diyan sa Pinas. Siguro naman kayo, guys, wala rin kayong nakita nito diyan sa ano, sa Pinas na puno nitong sesame seeds. Ayan. Ito ang tataas, oh. Di ba? Ang ganda. Marami pa nga kami, guys, na ano, sesame seeds dun sa bahay. Nung isang taon, guys, na hinarvest nila, guys. Kararating ko lang dito nun sa China. Ayan. Ayan, guys, oh. Diba? Tulungan ko yung biyanan ko, guys, kasi kawawa naman. Mag-isa siya. Yung biyanan ko kasi, guys, na lalaki, nagtatrabaho din. Isang kumpanya lang yung tinatrabaho ng asawa ko, tsaka nung biyanan kong lalaki. Pero yung asawa ko, na-assign siya sa malayo. Tumatawa yung biyanan ko, guys. Nisin mo ng mama? Kasi hindi niya daw maintindihan yung sinasabi ko. At saka yung tito ng asawa ko, ayun dun, oh. Tumatawa sila. Yan. Ito, guys, ang lalaki, oh. Ang ganda. Sa isang ganito, guys, marami yung laman nito. Ito. Yan. Di ba, guys, oh? Yan, guys, sa kabila niya yung ano, kamote. Malawak din. Ibablog ko din yan, guys, pag nagka-harvest na yan. Meron akong vlog nung harvest nung kamote. Nung ano yun? Nung ano pa yun? 2019 ba yun? O 2020. Pagdating ko dito. Ito, ang daming bunga, oh. Kaya umano na siya, guys, oh. Parang matutumba na. Sa bigat nung ano. Yan, ganyan lang pala yung ano, guys. Ganito pala yung pag-ani ng sesame seeds. Ayan, tinatanggalan muna ng dahon. Kasi, guys, yung mga niluluto nila, yung ibang ano, lagi nilang linalaglayan ng sesame seeds. Kahit yung mga may sabaw, guys, na ano, pagkain nila. Sa restaurant dito, guys, sa China. Pag kumain kayo, guys. Yung mga noodles, yung mga ramen, mga ganyan. May mga sesame seeds yan, guys. Yan. Tsaka mani, nilalagyan nila ng mani. Yan. Siya daw maghahawak nung baby ko, yung tita niya. Yung tita ng baby ko. Sabi ko, sige, para tulungan ko si mama. Yan.
O, diba? Pasensya na guys, kung malikot yung ano yung camera. Yan guys, oh. Marami na akong natanggalan. Ayan. Ito guys. Nandun na yung biyanan ko, oh. Mahirap nga naman guys pag wala siyang katulong. Nagtatanggal na ng dahon, siya pa nagpuputol ng puno. Ayan. Pa. Mhm. Mhm. Mà như thế cái như để cho cái này mình dối à. Yun. Ito guys, oh, may natumba na guys, oh. Tsaka yung isa, oh. Yan. Ito kasi ang daming bunga, oh. Tsaka to hanggang sa dulo. Kaya mabigat na siya, guys. Natumba na. Mama, tsaka ala, oh. Tula. Yan. Yan. Nãy như cái đó nùng này. Sao tụi này khó. Sao tụi nó đi sang ngoài đây tại khơi của nó. A few moments later. Ayan na guys, oh. Marami na kami natanggalan ng dahon. Ayan, ayun pa si mama, oh, yung mother-in-law ko, guys. Ayan. Nakalahati na ata namin, guys. Tingnan natin. Ayan. Ayan, guys, oh, tingnan nyo. May natanggalan ako dito, guys, na mas mataas pa sa akin. Ito, guys, oh. Oh, tingnan nyo, guys. Oh. Ayan. Tingnan ko nga. Oh, hanggang dito ko lang, guys, oh. Hanggang dito lang ako, guys. Mas mataas pa sa akin. Ayan, maraming mas mataas, oh. Yan. Dito ako banda nagtanggal ng dahon. Yung biyanan ko dun sa kabila. Tapos, guys, may natanggalan pala ako dito, guys, na tuyo na, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys. Mama. Ayan. Ayan. Oh, so ngayon guys, papakita ko sa inyo guys, ang dumi na ng kamay ko guys, oh. Wala kasi akong guantes. Wala akong gloves. Ayan. Yung biyanan ko guys, may gloves siya. Kuha tayo guys ng sample guys, ayan. Para makita nyo yung laman nito. Ayan. Ayan guys, oh. Nakita nyo guys? Nagsilaglagan guys, oh. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys to, oh. Nabalik na guys, sa sobrang bigat ng ano. Dami ng bunga. Ayan, oh. Ayan. Ito guys, may mga natumba, oh. Ayun, ang lawak pa guys, natatanggalan namin ng dahon. So nakalahati na nga namin. Ayan pa guys, yung tatanggalan namin. Hanggang doon sa dulo. O, diba? Ang lawak. Ayan. Nagsisimula na naman siya guys magputol ng puno. Ayan guys. Tapos itatali niya yan guys. Kasi ibibilad yan sa araw. Nakatali. Ayan. Tingnan niyo guys. Ganyan lang yung pag-harvest. Pero dati hindi ko alam, tatanggalan muna ng dahon bago puputulin yung puno. Ayan. Ganyan, oh. Mas malinis nga naman guys kapag tanggalan muna ng dahon. Mas malinis putulin. Ayan. Ito na guys, oh.
Ito guys, meron na siyang tinali dito guys. Ito, ganyan. Ayan guys, ayan. Ganito guys. Oh, ang bigat. Ayan. Isang tali to guys. Yan. Ganyan yan guys, ibibilad sa araw. Kapag uminat na. Pero kapag wala naman guys na araw, pinapatayo lang yan sa tabi. Basta yung hindi na uulanan. Tapos kusa lang yan. Natutuyo na rin yan guys. Ayan. Malawak pa siya guys. Pero matatapos namin to guys. Huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko tong biyanan ko. Ayan. Kaso guys, pag putol ng puno, hindi ko siya matutulungan kasi isa lang yung pang ano niya. Isa lang yung pang putol niya ng ano, ng puno. Hindi naman pwedeng kutsilyo lang kasi matagal. Mas maganda yung ganyan, oh. Ihilahin lang. Tapos kapag kutsilyo naman yung gamit na gagamitin ko, kailangan mo pang tumuwad para or umupo para maputol mo sa puno. Yung gamit niya hindi. Kahit nakatayo ka, pwede. O, diba? Sunod na harvest namin yung kamote. Ayan. Malawak din yan, guys. Diba? Tapos pala, guys, kapag natanggal na yan lahat na, no, na puno, ito, tatanggalin pa to, guys. Ito yung pinutulan ng puno. Tatanggalin pa yan. Tatanggalin yan. Kasi, may itatanim na naman dito, guys. Di ko alam kung ano ba? Mani ba or basta, may itatanim ulit dito, guys, kapag natanggal na to lahat. Tingnan nyo to, guys, oh. May tinanggal na siya ditong konti. Ayan. Yung pinutulan. Ito, oh. Pero hinihila niya lang yan, guys. Malambot kasi yung lupa dito, guys. Ayan. Diba? Two hours later. Ayan na, guys. Naputol na lahat ng biyanan ko, guys. Yung ano, natanggalan namin ng dahon kanina. Ayan. Nandun na nga, guys, sa ano, sa may gate ng bahay. Ayan. Nagtatanggal na naman siya ulit ng dahon, guys, oh. Ngayon, hawak ko si baby. Kaya, hindi muna ako makatulong ulit. Ayan. Nakalahati na namin. Diba? Hmm. 2,000 years later. Good morning, guys. Welcome back to my channel. Guys, so nandito ulit tayo ngayon sa taniman ng sesame seeds. Ayan, nakikita nyo, guys. 'Di ba? Mapapansin nyo, guys, may araw na, uminit na. Ayan. Kasi ngayon, guys, pangatlong araw na bago nung nagtanggal kami ng dahon nito at saka nag-harvest yung biyanan ko. Kasi nung araw na nag-harvest siya, guys, at saka nagtanggal kami ng dahon, umulan, guys, kaya hindi namin natapos. So ngayon, ito, guys, oh. Ayan. Ito, natanggalan na to hanggang dulo. Yung sa kabila. Ito sa kabila, hindi pa. So ngayon, guys,
habang nakaibiyanan yung baby ko, nandun sila sa galaan. So, ako naman guys ang magtatanggal ng dahon nito guys. Ayan. Tatanggalan ko to lahat guys. Kung maubos ko. Ayan. Para puputol na lang lahat yung biyanan ko. Hirap kasi guys, walang taga-video eh. Ayan. Hindi lang ako guys nagsuot ng gloves. Kasi hindi naman siya maano eh. Wala namang tinik. Tsaka hindi naman makate. Ayan. Madali lang guys. Mabilis lang matanggal yung dahon niya. O, diba? Ang taas nito oh. Mas mataas pa sa akin. Alas 9 na pala dito guys ng umaga. Dito sa China. Ayan. Buti nga guys. Tumigil na yung ulan eh. Lakas ng ulan nung nung time na gumagawa kami dito. Pero bago umulan, nakakalahati naman na kami. Tsaka yan nga, natanggalan na ng dahon yung kalahati. Hindi naman alam guys ng biyanan ko guys na nandito ako ngayon. Wala naman kasi akong ginagawa guys. Nakakaboring din dun sa loob ng bahay. Ayoko din naman sumama dun sa kanila. Sa galaan nila. Sabi ko ipagpatuloy ko na lang yung vlog. Yung pagbablog ko nitong sesame seeds. Pasensya na kayo guys kasi hindi ko na tinitingnan yung camera kung saan nakatutok. Ayan. Nag-i-enjoy kasi ako guys pagtanggal ng dahon. Ang init na guys. Kaya nakatalikod lang ako sa init guys. Baka matutong yung mukha ko. Dati pa naman ang tutong. Ayan. Sisigaw yun guys yung biyanan ko pag nandyan na pag umuwi na yun sa bahay. Kasi hanapin ako nun. A few moments later. Guys, charang! O, di ba guys? Natapos ko rin tanggalan ng dahon guys. 9:51 na guys. So, 51 minutes ako guys nagtanggal ng dahon. Hanggang dun sa dulo. Ang taas na guys ng araw. Mainit na sa balat yung araw. Yan. Pero okay lang guys. Mainitan man lang kahit paminsan-minsan ng matagal-tagal. Ayan. O, diba guys, ang linis na guys, oh. Hanggang dun sa dulo. Ayan. Pero guys, sabi ng biyanan ko pala, ito, hindi na muna puputulin sa puno.
Papatuyuin na yan guys dyan. Tingnan nyo to guys oh. Natuyo na. Yan, tuyo na siya guys. Kasi guys, wala nang malagyan dun sa bahay. Yung iba nga dun lang sa may gate linagay. Ayan. Kasi pag umulan, walang masisilungan to. Ayan. Kapag umulan na naman. Sana wag nang umulan. Diba? Diyan na muna sila. Ayan. Nakalahati namin guys oh. Ayan. Nakita nyo naman na guys kung paano mag-harvest, diba? Yung pinuputo lang dyan sa puno oh. Ayan. So ipapakita ko sa inyo guys yung ano, tinali na ng biyanan ko. Nandoon na sa may bahay, sa may gate. So ayan na guys oh. Tingnan nyo guys. Ayan. Oh. Ayan. Tsaka ito pa sa kabila. Ayan guys oh. Medyo tuyo-tuyo na yung iba. Ayan. Diba? Kaya kailangan, kahit nung pagtanggal ng dahon guys, dahan-dahan lang. Kasi matatanggal to oh. Tulad nito. Ayan. Putol na oh. Tuyo na kasi. Kanina nga kahit dahan-dahan ako pero parang ang bilis ko no guys. 51 minutes. Ayan. 2,000 years later. So ayan guys, natuyo na yun guys yung ano, yung sesame seeds. Ngayon guys, inaano na ng biyanan ko, tinatanggal niya na sa dun sa puno niya. Ayan oh, may natanggal na guys. Pero hindi pa yung lahat natanggal kasi yung iba hindi pa bumubuka. Ayan. Nakita yun yan guys. Ayan. Sesame seeds yan. Ayan. Ayan oh, tingnan nyo guys. Binilad muna siya guys sa araw. Buti na lang umaraw. Ayan. Ay. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys. Ganyan lang. Bumuka na kasi guys yung iba. Ayan. Ayan. A few moments later. Ayan na guys, oh. Kulay itim at saka puti yung ano, yung sesame seeds. Ayan. Kita nyo yan guys. Meron pa dun guys natira sa mga puno, sa puno nila. Kasi hindi pa naman lahat bumubuka yun. Tingnan nyo guys. Oh, diba?